nagustuhan nyo ang video natin ngayon, baka naman, may paisang like and comment ka naman dyan sa video na ito. At baka pwedeng pakipindot na din ang ating subscribe button dito sa ibaba to help us grow our channel at para ma-update ka na din sa mga susunod pa namin mga new recipe video every week. Maraming salamat sa panonood and see you sa aming next video.